baton han imo problema. Karamdam nga nagahatag hin mga sagton para ha kinabuhi. Ikaw ba nabubukatan tungod hin problema? Sangkay, ini nga programa para gudla haim. Ang baton han imo problema. Nadangat hayo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto alas 10 itong gabi. Ikang Lunes ngadto Sabado. Ang baton han imo problema. Maupay nga gabi ang tanan mga kasangkayan. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat ng ating mga viewers sa programang ito, Ang Baton Han Imo Problema. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa ating mga kaibigan. At ngayong gabi ay magpapatuloy po tayo sa ating gawain. Namiss kita, Ate Vic. Kumusta ka ngayong gabi? Maupay nga gabi, Kuya Joel. Maupay nga gabi, liwat tayo nga tanan. Namiss giyap kita, Kuya Joel, kagabi. Nagpahinga si Ate Vic, kasi kailangan niya magpahinga. Yun po ang ating ginagawa. Kapag tayo ay pagod, kailangan tayo magpahinga. So, magandang gabi po sa inyong lahat. At ngayong gabi, ito po ay live prayer and counseling. So, sa lahat po ng aming mga viewers, salamat po sa pag-share sa inyong mga kaibigan. Ang programang ito ay patuloy na nagbibigay sa atin ng kalakasan sa ating pananampalataya at patuloy na nagbibigay sa atin ng kasagutan sa lahat ng ating mga problema. So, ngayong gabi mga kaibigan ay dumakot tayo sa panalangin. Na-request sa Ate Beck upang tayo ay manalangin muna. Okay, mga kasangkayan, mag-ampo kita. Pagtikang, maupay nga gabi, Ginoo. Damo nga salamat, Lord. Ngayon mo na, Lord, kami gintagan nila. Yes, sa nga higayon sa among mga kinabuhi, in spite, kadamo namon trabahoon for the whole day. But thank you, Lord, and new strength, Ginoo, ngayon mong gihatag haamon. Yes, Lord. And salamat, Lord, for your sustaining grace nga kami, Ginoo, nakakahimo lagi hapon. Pagbuhat na mo mga buruhaton kay ikaw namon kaupod. Bless mo, Lord, ang among mga viewers yan nga gabi. Anira mga panimalay, Lord, na tanan nga makakabati ini nga programa. Ikaw, Ginoo, nag-ikaw po daira. And we thank you, Father God. Ani mo pabalaan nga gahom at mga bisitahan, mga panimalay, mga baton sa among mga pag-ampo. In Jesus' name, Amen. Amen and amen. Okay, kumusta kayo mga kaibigan? Maupay nga gabi naton mga kasangkayang kabugtuan dinhi Tanawan, Leyte. Ang nga tanan nga aton mga kabugtuan dira magdurilain nga mga barangay. Ang aton mga kasangkayan, yung ating mga kaibigan Ate Beck sa Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang gabi po sa inyong lahat at lalong-lalo na yung ating mga anak Ate Beck, Kuya Jujo, si Ate Jai, si Ate Mika at saka si Hana. Magandang gabi po sa inyong lahat. So lahat po ng aming mga kapatiran sa Panginoon, maupay nga gabi hayo nga tanan. Okay, Ate Beck, meron kang babatiin muna. Bumati ka sa kanila. Kumusta iyo mga kasangkayan? Namimiss ko ka mo kagabi. No, damon trabahoon. Bisan na, basta, bisan yan na. Katatapos ko gudla, mga kasangkayan. Pero salamat sa Ginoo nga ang Dios naghatag kusog. Yes, amen. Amen. All right. So, kumusta po kayong lahat at sana po ay patuloy po kayong nasa mabuting kalagayan. So sa ating mga kaibigan na nag-tune in ngayon, welcome po kayo sa ating programa. At huwag po kayong mahihiyang mag-comment sa ating comment section. Anumang mga pag-request nyo sa panalangin ay amin pong ipag-pray live. So sana po ay patuloy po tayong gabayan ng Panginoon ngayong gabi. So para po sa pasimulang awitin, dahil po ay nalalapit na ang Pasko, Ate Beck, next week, December na. Yes. Okay, so atin pong pakinggan ang isang awitin, Pasko'y Masaya sa Waray-Waray. Alright.
marisyo kung naabot na ang Pasko. May mga parol nga dekorasyon na lalaga, damuan na ririsyuhan na nga nganta, nga damuan na ninimba. Pasko marisyo tungod ni Kristo na taon na, may andam nga regalo, maninangan maninong mo. Pasensya ka na kung inilima lang nga piso, lima lang nga piso. Kung di labaw lugod gan mas importante, nahi ikaw marumduman nila. Pasko marisyo, tungod hini maghigugma ay kita. Hapas ko naghihigugma ay na naggigihatagay. Mag-uurupod kita, dayawan ang ngalan niya. Oh, dili ba ko niya umabot ang karuyag niya talwason. Ang mga kasalanan iya kita huhugasan. Usagot laan aton paglaom hinin kalibutan. Ang anak ng Diyos nga ang ngaran Jesu Kristo. Jesu Kristo. Alright. Nagkunhi Kristo. Alright, mga kasangkayan, maupay nga gabi ha iyong nga tanan, mga pangumusta nato na nato mga kasangkayan, idat harayo nga lugar, dito han ibang bansa, no? Nga dida ha Manila, gihapon, maupay nga gabi ha iyong nga tanan, mga kasangkayan, nga Merry Christmas na. Oh. Oo, mahagkutit panahon, yan na, mahagkutin duro, bagan good, ang simoy ng hangin, nahahamutan lang good. Yes. Okay, alright. naton mga kasangkayan, ang aton mga sharers, ang aton mga tampan, nga naniba pa naton nga mga kasangkayan, nga live yan na, nakagwatch sa aton. Maupay nga gabi ha, iyo, di rin nala pag-uusa-usakon, niya na lang matapos kita. But, damo nga salamat, taniyo pagkaupo na aton niya na nga gabi. Ngan, diri kita mag-iha, Kuya Joel, mag-share ha aton, and an word of encouragement para ha aton matag-usa. Alright. Okay, Kuya Joel? Thank you, Ate Beck. Talagang na-miss ko si Ate Beck kagabi, ano? Pero hindi po ako nag-iisa. Okay? Thank you, Ate Beck. At sana ay patuloy kayo bigyan ng Panginoon ng kalakasan. At sa ating mga viewers, Ate Beck, dahil po marami tayong mga trabaho, mga ginagawang mga responsibilidad, ay minsan kailangan natin magpahinga. At yun ang gusto ng Panginoon. Okay. So, welcome po sa ating mga kaibigan. First time na pumunta po dito sa ating live broadcast ng Batunhanin Mo Problema. Ay kung meron po kayong Biblia, mga kaibigan, ay buksan po natin sa 1 John chapter 5 verse 18 hanggang 20. Meron pong tatlong verses na ating pag-uusapan. Okay? 1 John chapter 5 verses 18 to 19. Ate Beck? 1 John chapter 5, verse 18 to 19. We know that anyone born of God does not continue to sin. The one who was born of God keeps him safe, and the evil one cannot harm him. We know that we are children of God, and that the whole world is under the control of the evil one. We know also that the Son of God has come and has given us understanding, so that we may know Him who is true, and we are in Him who is true, even in His Son, Jesus Christ. He is the true God and eternal life. Purihin ang Diyos ngayong gabi, mga kaibigan, sa pagbasa ng kanyang mga salita. Tayo po Yes. ay manalangin, mga kaibigan. Panginoon, salamat po ngayong gabi na binigyan mo naman kami ng pagkakataon upang kami ay magsama-sama. Amen. Thank you, Jesus. Lord, thank you for this opportunity na hindi kami, Lord, nawawalan ng pag-asa. Ano man ang aming hinaharap na mga problema, mga sitwasyon ng aming buhay, Lord, alam mo ang nangyayari sa bawat
isa sa amin. Ang aming dalangin, Panginoon, ngayong gabi, Thank you, Jesus. na sa patuloy naming pakikinig at pakikinig ng iyong salita, ang aming pananampalataya ay patuloy na lumakas at lumakas upang aming mapagtagumpayan ang lahat ng mga suliranin na aming hinaharap sa aming buhay. Panginoon Hesus, salamat po sa iyong presensya. Samahan mo kami, Banal na Espiritu Santo, na sa patuloy naming pakikinig, ikaw ang maluwalhati sa aming mga buhay. Purihin ka, O Diyos, at sambahin sa pangalan ni Jesus. Amen. And amen. Purihin natin ang Diyos ngayong gabi. Ang ating pong paksa, mga kaibigan, who is a person born of God? Sino itong tao na naisilang o merong nangyaring pagbabago na galing sa Diyos? Who is a person born of God? So, una po sa lahat, i-define po natin, mga kaibigan, ano po ang ibig sabihin ng born of God? Sino po ang tao na born of God? Kapag sinabi natin born, ito ay naisilang. Tama, Ate Beck? Ginanakhan Diyos. So, ito ang sabi ni Jesucristo doon po sa John, na sinulat din ni John the Beloved na sumulat nito. Sabi ni John sa John chapter 3, verse 3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Ang salita pong born of God, ito po ay isang karanasan ng isang tao na siya po ay mabago ang kanyang buhay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu Santo. So when we say born again, hindi po ito religion, Ate Beck, di ba, Ate Beck? Born again is an experience. Okay? Isa itong karanasan na kung saan ang isang tao nang tumanggap kay Jesucristo bilang Panginoon niya at tagapagligtas, ay nagkakaroon siya ng relasyon at naibabalik ang kanyang relasyon na dati ay nahiwalay. At dahil po sa pagbabalik natin, pagbabalik loob sa Panginoon, nagkaroon po ng isang himala sa ating buhay, which is called sa English po, a miracle of new birth. Isa pong himala sa lahat ng klaseng himala. Maraming himala sa mundo. Maraming na nangyayaring mga milagro. Pero ang pinakamalaking himala sa isang tao, ng isang tao ay magkaroon ng pagbabago sa kanyang buhay. At take note po, mga kaibigan, ang born again ay hindi po religion. Ang born again ay hindi po pagsapi sa isang grupo o hindi tayo kino-convert. Ang born again ay isa pong karanasan. Kahit ano po ang yung relihiyon, ang pagiging born of God ay dapat maranasan po natin dahil po ang ating buhay ay hindi po lamang hanggang dito sa mundo, Ate Beck, di ba? Ang ating buhay ay merong destinasyon sa kabilang. Meron tayong pupuntahan na kung saan mananatili tayo doon sa walang hanggan. So, yun po ay tinatawag na eternity. Kaya ngayong gabi, sino po ang taong born of God? Okay? So, babasahin po natin sa verse 18. Sabi po dito, we know that anyone born of God does not continue to sin. So, ang pinakaunang description, okay, ng isang tao na born of God, siya po ay hindi nagpapatuloy sa paggawa ng kasalanan. Although pinag-usapan natin sa nakaraan nating mga episodes na tayo ay nagkakamali. Minsan tayo nagkakasala. Pero hindi natin gusto or intensyon natin na magkasala dahil meron na tayong conviction sa ating puso. Kapag tinanggap mo na si Jesus sa iyong buhay bilang Panginoon at tagapagligtas, ay nagkakaroon ka ng kakayahan or conviction sa iyong puso na kung saan andoon ang Holy Spirit na tumutulong sa atin upang mapaglabanan ang paggawa ng kasalanan. So, sabi po sa salita ng Diyos na ang Holy Spirit ay nagpapatotoo sa ating espiritu, sa loob,
na tayo ay mga anak ng Diyos. So, without the Holy Spirit, a person cannot be born of God. So, kaya ang taong born of God, sabi ng Biblia, does not continue to sin. So, yan po ang pinakauna. Who is a person born of God does not continue to sin. Ayaw niya niyang magkasala. Okay? Ayaw niya niyang gumawa ng kasalanan. Although we are prone to commit sin, madali tayong madala. Subalit, binibigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihan upang hindi natin ipagpatuloy ang ating kasalanan. Okay, next. The one who was born of God keeps him safe, and the evil one cannot harm him. So who is a person born of God? He is protected by God's power. Tayo po ay protected po ng Panginoon. Sabi ni Jesus, walang sino man na tao na makakakuha sa iyo sa aking mga kamay. Okay? No one can snatch you from my hand. At sabi pa ni Jesus, no one can snatch you from my Father's hand. So dalawa na, hindi lang kamay ni Jesus, hindi lang kamay ng Ama, at nandyan ang Holy Spirit para tulungan tayo na hindi tayo mawalay sa presensya ng Diyos. As long as you are in the presence of God, sa kamay ng Diyos, you are protected 100% sa pamamagitan ng dugo ni Jesucristo. The blood of Jesus always protect us from all harm. Kaya huwag tayong matatakot sa itong mga barang, Ate Beck, mga curses na prinopronounce sa atin, mga sumpa, dahil hindi yan tatalab sa mga taong nasa Panginoon. Sabi ng salita ng Diyos, the one who was born of God keeps him safe, and the evil one cannot harm him. Cannot harm him. Ibig sabihin, you are protected by God. Kaya kapag tayo ay nagbibiyahe, kapag tayo lumalabas sa bahay, pumupunta tayo sa ating mga workplaces, nagtatrabaho tayo at marami tayong nakakasama ng mga tao na hindi natin alam kung meron silang sakit o nakakahawang virus. Okay? Subalit kapag tayo po ay follower ng ating Panginoon, God is always protecting us by the blood of Jesus. Okay? Yun po ang pangalawa. At sabi po sa verse 19, we know that we are children of God. Alam mo ba na ikaw ay anak ng Diyos? Amen. Ate Beck? Amen. Don't you know that you are not an ordinary person? Hindi ka lang ordinaryo na tao na nandito sa lupa na normally yung mga tao nagtatrabaho, kumakain, tapos nagpapahinga, natutulog, pagkabukas naman gigising, kakain, magtatrabaho, then sa hapon ay babalik sa bahay, kakain, matutulog, parang ganun ang buhay. Pero pagdating ng isang araw, namatay. So, saan pupunta ang kaniyang buhay? Dahil ang ating pong atong kinabuhi, mga kasangkayan, di rila din niya kalibutan. Itatong kinabuhi, may natong kakadtuan nga lugar nga diin ka mag-uukoy hawaray katapusan. Kaya tinawag po tayo ng salita ng Diyos na we are children of God. At habang nandito tayo sa lupa, marami pong mga nakakasagabal o nakakaulang hiton aton kinabuhi. Nasabi dito, we know that we are children of God and that the whole world under the control of the evil one. Hindi natin pwedeng ignore na kahit po tayo ay anak ng Diyos, still we are not exempted sa mga pagsubok, sa mga temptations na nandito sa lupa. But take note, ikaw ay anak ng Diyos. Amen. You are an overcomer. Walang makakatalo sa iyo. Kahit si Satanas, lahat ng ginawa ng Diyos doon sa krus sa Kalbaryo ay ginawa niya para po sa atin upang tayo ay maging overcomer
laban sa ating kaaway. So, alam natin na sa mundong ito maraming mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. But praise the Lord. Glory to God na tayong lahat ay matagumpay na mga anak ng Diyos. Alright? So, kanina pinag-usapan natin ang born of God. Who is a person born of God? Siya po ay hindi nagpapatuloy sa paggawa ng kasalanan. Pangalawa, God's power is always protecting him. At ang pangatlo, we are overcomers. Amen. People or a person who is born of God ay overcomer po. Kahit nandito tayo sa maraming mga problema, na kahit nasa gitna tayo ng mga problema, ay hindi tayo matatalo kapag nandyan ang Panginoon sa ating buhay. Alright. Okay, sa verse 20, the last verse. 1 John 5:20. We know also that the Son of God has come and has given us understanding so that you may know him who is true, and we are in him who is true, even in his Son Jesus Christ. He is the true God and eternal life. Maraming nagtatanong, sino po ang tunay na Diyos? At ano po ang mangyayari kapag ako ay mamatay? Saan ako pupunta? Dahil alam natin na lahat ng tao ay mamamatay. Subalit kapag ikaw ay born of God at nakatanggap na sa Panginoong Jesucristo at nandyan ang Holy Spirit sa iyong buhay, meron kang buhay na walang hanggan. At sabi po dito mga kaibigan, alam natin na ang anak ng Diyos ay napunta rito sa lupa at binigyan tayo ng understanding. Ibig sabihin mga kaibigan, hindi tayo pwedeng linlangin o i-deceive ng sino mang tao. So don't be deceived kasi ang number one po na signs sa nalalapit na pagdating ng Panginoong Jesucristo sa ating sanlibutan na ito ay deception. Yan ang pinakauna, Ate Beck. Maraming mga manluloko sa mundong ito. At marami pong sinungaling sa mundong ito. Subalit ang mga taong born of God has the capacity to understand every situation na dumarating sa kanilang buhay. Kasi, Ate Beck, kapag ikaw ay hindi anak ng Diyos, kapag may dumating ng problema, ang nangyayari sa iyong buhay, nanghihina ka agad, nadidisappoint ka. And hindi mo alam kung ano ang purpose ng Panginoon. Mga kaibigan, binigyan tayo ng spirit of understanding to know the reason why we are suffering or we are in the midst of problems. Kung ikaw ay may pinagdadaanan na problema ngayon, kaibigan, hindi po yan dahilan na ikaw ay wala nang nagmamahal sa iyo o iniwan ka ng mga tao. Hindi po. God allows circumstances, God allows problems upang malaman natin at maranasan natin kung sino ang Diyos sa ating buhay. Lahat po ng mga taong nakilala si Jesucristo sa Biblia ay mga taong merong mga problema, may mga pangailangan na kailangan nila ng kagalingan, merong sakit, merong mga problema sa buhay, problema sa pamilya. At ngayong gabi, kung ikaw man ay nasa gitna ng problema, gusto ng Panginoon na maintindihan mo kung bakit ito nangyayari. Kasi marami mga tao nagtatanong, Ate Beck, Lord, bakit ito nangyari sa akin? Mabait naman ako, wala akong ginagawang masama. Kaibigan, mabait ka man o hindi, lahat ng tao ay dumaranas ng mga problema. Subalit kung ikaw ay born of God, meron kang pag-intindi na ang mga pangyayaring ito ay merong purpose na mabuti. Sabi ng Romans chapter 8, verse 28, ba yun, Ate Beck? Sabi doon, the all things work together for good. All things, sabi ng salita ng Diyos, lahat ng bagay ay gumagawa para sa kabutihan natin. All things work together for good to those who love God and called according to His purpose. So sabi dito, bakit tayo binigyan ng pag-intindi ng Panginoon? So that we may know Him who is true. Sa panahon ngayon, hinahanap natin, ano ba ang katotohanan? Okay?
Ito na po, mga kaibigan. Sabi dito, we may know him who is true, and we are in him who is true. Sino po itong katotohanan? Sabi dito, even in his Son, Jesus Christ, he is the true God and eternal life. Si Jesus ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Bakit po tinawag ng salita ng Diyos sa 1 John 5:20 na si Kristo ay tunay na Diyos? Dahil po si Kristo, kahit siya ay nagkatawang tao, hindi po namamatay ang Diyos. Subalit, sabi ni Kristo, ako ay may kapangyarihan na ibigay ang aking buhay at ibalik ito. Kasi tayong tao, pwede ang tao na mamatay, pero hindi na siya pwedeng buhayin ang kanyang sarili. Pero si Kristo, nung siya ay namatay sa krus, dahil po sa ating kasalanan, Jesus Christ has the power to give up His life and to take it again. So nung namatay si Kristo doon sa krus sa Kalbaryo at siya ay inilibing, after 3 days, mga kaibigan, siya po ay nabuhay muli mula sa mga patay. Jesus Christ has the power to live again. Amen. Itong kapangyarihan, mga kaibigan, ay ibinigay ng Diyos sa ating mga buhay na kung saan anumang mga problema na iyong pinagdaraanan, the power of the Holy Spirit, the resurrection power of Jesus Christ is available for us to overcome every situation ng ating buhay. Si Kristo ang tunay na Diyos at may kapangyarihan para tulungan tayo sa lahat ng ating pinagdaraanan. Kaya ngayong gabi, manalangin tayo, kaibigan. Kung hindi mo pa tinanggap si Kristo bilang Panginoon at ang pagligtas ng iyong buhay, ngayon ang gabi na tanggapin mo siya sa iyong puso. Iba ka maging huli na at wala na tayong panahon. Hindi po aksidente na nandito ka ngayon sa programang ito dahil gusto ng Diyos na makilala mo siya sa iyong puso. Mahal ka ng Diyos kahit marami tayong nagawang kasalanan. Sabi pa nga, maging sino ka man, maging ano ka man, gusto ng Diyos na mabago ang iyong buhay. Amen. Gusto ng Diyos na magkaroon din ng direksyon, ng kapayapaan ang iyong buhay. Ito ang oras para tanggapin mo siya sa iyong puso. Okay, manalangin tayo, Ate Beck. At inaanyayahan ko po ang lahat ng gustong tumanggap kay Kristo. Hindi po relihiyon yung tatanggapin, kundi si Jesus sa iyong puso. Upang magkaroon ka ng personal na pagkilala sa Kanya. Mahal po kayo ng Panginoon. Anuman ang iyong sitwasyon ng iyong buhay. Let us pray sa mga oras na ito. Panginoong Jesus, Panginoon, salamat po sa iyong salita. salamat po sa iyong salita. Inaamin ko, Panginoon, Inaamin ko, Panginoon, na ako ay makasalanan. ako ay makasalanan. Patawarin mo ako, Panginoon, Patawarin mo ako, Panginoon, sa lahat ng aking kasalanan. sa lahat ng aking mga kasalanan. Ngayong gabi, Panginoon, Ngayong gabi, Panginoon, linisin mo ang aking puso linisin mo ang aking puso ng iyong mahal na dugo. iyong mahal na dugo. Inaalay ko Inaalay ko ang aking buhay ang sa iyo aking buhay sa iyo. at tinatanggap kita, At Panginoon, tinatanggap kita, Panginoon, bilang Diyos bilang Diyos at tagapagligtas at tagapagligtas ng aking buhay. aking buhay. At mula sa oras na At ito, mula sa oras na ito, tulungan mo ako, Panginoon, tulungan mo ako, Panginoon, na mabago ang aking buhay. mabago ang aking buhay. Panginoon, Panginoon, salamat po salamat sa po buhay na walang sa hanggan. buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. And amen. Amen. Glory to God. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Sa lahat po ng tumanggap ngayong gabi kay Kristo, sabi ng salita ng Diyos sa John 1:12, as many as receive Him, even to those who believe in His name, ay binigyan ka ng karapatan na maging anak ng Diyos. Anuman ang iyong mga problema, suliranin sa buhay, you can call God as your tatay. Okay? Kahit malayo ka ngayon, saan ka man na lugar, ay pwede kang tumawag sa mga oras na ito. Anuman ang iyong pangailangan, anuman ang iyong karamdaman o sakit, just call God because He is your tatay. He is your Father in heaven. And God will answer your prayer. So,
Makikinig muna tayo, Ate Beck. Meron kang sasabihin, Ate Beck? Okay. Makinig muna tayo, mga kaibigan, sa isang awitin, Nasaan Kaya Ako? Okay, Jesus, kailangan kita. Okay, pakinggan po natin ito, mga kaibigan. Hakada pagpitikan kasing-kasing ko, ako perme nag-iino haimo. Mga sulay ha akon kamaluya, Jesus ginkikinahanglan ko ikaw. Naglalakaton ko nga kasing-kasing, imo bihagon ha imo dughan. Nag-uusaan ko nga dughan, pagkunon gugma mo nga matuo. Hakada pag-abot han pagsulay, kon an pagsarig ko di mariton, paghigugma mo ipapaapa. Jesus, hinahanglan ko ikaw. Hapaglalakatong hakinabuhi ko, an mga tunog mo akong ginsusog. Pag-ampo ko maginsugad haimo, Jesus, buligigad ako. Ikaw gudlaan akong karikuhan, hatunangan hakalangihan. Narampan ko ikaw gudla, Jesus, ginhigugma ko ikaw. Hakada pag-abot han pagsulay, kun ang pagsarig ko di mariton, paghigugma mo igpapaapat. Jesus, kinahanglan ko ikaw. Hakada pag-abot ang pagsulay, kung ang pagsarig ko di mariton, paghigugma mo igpapaapat. Jesus, oh Jesus, oh Jesus, kinahanglan ko ikaw. Alright, Jesus, kinahanglan ko ikaw. Nga, nato ako mga kasangkayan, ako'y naniniwala nito ang iyong desire na iyong puso ngayong gabi, na Jesus, kailangan ko ikaw. Dahil po anuman ang iyong karamdaman sa mga oras na ito, anumang problema na iyong pinagdadaanan, o kahit wala kang problema, mas mahalaga na nandyan ka at nagpupuri sa Diyos at magpasalamat sa Panginoon sa mga biyayang ibinigay ng Diyos sa ating buhay. Ate Bek, mananalangin tayo, Ate Bek, sa lahat na may mga prayer request. Kahit hindi mo i-comments, ay magpe-pray kami ngayon sa iyo na ipagpalain ka ng Panginoon. Okay, let's pray. Among langit nun nga Dios ngan baraan Thank you, hangat Jesus. tanan. Thank you, Lord. Kami Ginoo na daop kanimo yan ang kagabion tungod kay maaram kami Lord nga hanamon pagdaop katatapuran kagud namon Lord. Yes, Lord.
Salit amay, damo nga salamat nga ikaw, mamamati hanamon mga pag-ampo yan nga gabi. Ginoo gintaas namon Lord ang amo mga needs, kapanimalay o Dios, Yes, spiritual needs, physical needs man Lord, healing man ini Yes, Ginoo, Lord. pati Lord and emotional healing. Amon Ginoo ging kilala Lord nga haimo amay kami Ginoo makakuhahin bago nga kusog. Yes, oh Lord, yes. And salamat o Dios ha ikaw magabindisyon ha matag usa nga kinabuhi. Kunamay daman yan na Lord naka-experience Ginoohin mga pagsulay ha ira kinabuhi, ha ira pa ni paglakaton Ginoo yan nga adlaw. Nagampo ako Dios sa nimo padayon Ginoo nga pagkiwa. Yes, oh Lord. Pagdayong Ginoo nga paghatag hingkarigon nga waray Ginoo buhat ang kaaway nga makakadulot hamon mga hunahuna og kasing-kasing. Ginoo damo nga salamat amay hanimo protection. Ano pa man Lord nga mga pulong Ginoo nga ginabuliwan Lord, han mga kasangkayan, han mga sulod balay o mga negatibo nga makakaparuba hanamon kinabuhi Lord among gi-renounce ini pinaagi Yes, in sa the ngalan name ni of Jesus. In the name Nga of waray ni gahom, Lord, nga diri makakadulot, na matag usa nga kinabuhi. May adaman mga problema, yan ang atak na. Lord, upaya or tagi ginuing ka sulbaran han mga Yes, problema. May daman gino mga kabiduan, ikaw magaupay, O Dios, Amen, maghatag hing kalinaw, kalipay. May daman kasakit, Lord, ha mga panlawas, ikaw ang Dios Yes, nga in the name of magtarambal. Jesus. Ikaw ang Dios nga milagroso. Yes, in the name Nan gamhanan na nimo kamot Ginoo nga magakapot aman mga balatian o Dios. Hallelujah. Damo nga salamat amay nga tika nga nimo anulo animo mga kaanakan nga tutira dapa-dapa. Maangkon nira Lord ang katambalan hawaray Yes, katapusan amen, amen. nga katambalan Lord. Sugadan ni mga katawan Ginoo haon ang panahon. Nga dida Lord totoo hirak kanimo ikaw nag-uupay. May naman mga balatian Lord ang tanan mga ginoperahan ikaw magatambal kanila Lord. Salamat o Dios nga waray gahom ang kaaway nga makagkontrolar hapan Yes, lawasan Lord mga Jesus. kaanak kanimo Ginoo. Damo nga salamat o Dios nga mga kanser Ginoo imo ining panormalon nga ngaran ni Jesus. Tambalon mo ini o Dios. Mga diabetic man Lord, mga sakit sa ulo, mga kasakita kasing-kasing, mapunuhan mga pagdumot ng ngaran ni Jesus, tambala Ginoo. And salamat Lord, han mga tao Ginoo, nga ada Lord ang pagsalig di daha imo o Dios. Salamat Ginoo han tanan nga mga tao Lord. Bisan paan mga tao Ginoo nga diri na sabutin maupay ha imo pero yan ang atak na o Dios imo Ginoong pasabton pinagin imo baran nga Espiritu Yes, Lord. Santo. Thank you, Jesus. Damo nga salamat amay hanimo pagigugma matagusa ang ngaran ni Jesus. Amen. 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 Kung kayo po ay meron po kayong mga problema na pinagdadaanan, ang aming pong dalangin na maibsan at ikaw ay lumaya sa anumang mga sitwasyon ng iyong buhay. Dahil po ang ating Panginoong Jesucristo ay buhay at siya po ay kumikilos through the power of the Holy Spirit. Sa mga oras na ito, we are praying that God will release His anointing sa bawat tahanan. Yes, Lord. Maramdaman ng mga Hallelujah. anak ng Diyos ang kanyang presensya. Alam natin nandyan ang presensya ng Diyos, Ate Vic, because sabi ng Biblia, in His presence, there is fullness of joy. Amen. Kapag naramdaman mo na parang sumaya at gumaan ang iyong pakiramdam, ibig sabihin, nandyan ang Panginoon kasama mo, kaibigan. So, hindi ka nag-iisa, nandyan ang Panginoon kasama mo at tinutulungan ka niya sa lahat ng iyong hinaharap na mga suliranin. Purihin ang Diyos ngayong gabi. Ate Beck, kung merong mga comments ng ating mga kaibigan, pwede nating basahin or any prayer request na specifically magpipray po tayo. Si Ate Ana Maria. Alright? Nagpapasalamat aton nga tanan nga niya
pinsan nakagawas na tika nga hospital. Wow. Ato naton gin-pray nga nakatuha ICU. Tapos, ang Ginoo magtatambal kahuman. Yan na nga gabi, nag-message si Ate Ana Maria nga aniya pinsan nakagawas na hospital ato nan irabalay. Amen. So, to God be the glory. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Oray distansya naton mga pag-ampo mga kasangkayan kung kita la matuog magpapadayon pag-ampo pagsalig nga Ginoo ang Dios magabaton na naton mga pag-ampo. Amen. Purihin ang Panginoon. Hallelujah. Mga Delgado family, Okay. ang Dios magatiman ha iyo. Nan bisan han iyo pinagdaanan pero ang Dios waray magkulang ha iyo. O, sana po ay nakarecover na kayo yung ating mga kaibigan dyan, mga kapatiran sa Marikina, mga Delgado family, ay sana po ay patuloy kayo na palakasin at pagpalain ng Panginoon. Amen. Walang makakatalo sa'yo kahit si Satanas. Amen, Lord. I believe the enemy cannot bring us down. Hallelujah. Sabi ni Marjorie Lonsaga. We are overcomer. Amen. Amen. Hallelujah. Opo, sapagkat ang Panginoon lang ang makapangyarihan sa lahat. Walang kahit na anuman o sino man ang makakatalo sa kabutihan, lalong-lalo na kung tayo ay nasa Panginoon. Hindi tayo mapapahamak sa piling niya. Mula kay Rosemary Novi. Good It's evening. true na gaano man kahirap yung problem, if God is with us, nothing is impossible. Kuya Joel, papaano kung ako may tanong sa'yo? Okay, Ate Beck. Paano kung itong tao ginagamit niya ito nga tao ginagamit niya pag Curse, oo pagyakan. pagyakan Hindi maupay? hindi rin maupay. Kahit sino naman ay pwedeng gamitin ng kaaway, Ate Beck. Kung meron tayong naririnig na mga salita ng isang tao na kinokondemn tayo, sabi po ng Romans chapter 8 verse 1, Ate Beck, there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who walk not after the flesh but after the Spirit. Wala pong pagkondinar. Hindi po tayo pwedeng i-curse. Okay? Kaya ang ating pong mga buhay, if you are born of God, you are protected by the power of the blood of Jesus. Kung gaano ginproteksyonan ng Diyos ang mga Israelites in the Old Testament, kung paano sila binigyan ng Panginoon ng ang kakayahan upang mapagtagumpayan ang lahat ng mga kaaway, ganun din po ngayon, wala pong kaibahan. The same God. Sabi ng Biblia, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Kaya kapag ikaw ay sumusunod sa Panginoon, walang sino man pwedeng magpahamak sa iyo. You are covered by the blood of Jesus. Amen. Kaya yung mga salita, siling pahawari-waray, mauntula tiya, mauntula Ate Beck. Maribound. Dit madulot. Ha? Mga kaibigan, huwag tayong matakot. Ang mahalaga na nandiyan ka sa Panginoon. Sabi ng ating viewer na ang mahalaga nandiyan ka sa presensya ng Diyos. You are in Him and God is in you so that you are protected by His power and by His Holy Spirit. Sabi ni Ate Carmencita Luna, may gusto po ako ipag-pray si Ira Samuel po. Anak po siya ni Irene Isabelo, pamangkin ko po. Nag-alala po siya kasi nilagnat po si Ira. Mama niya nasa Saudi, OFW, dito sila sa katabi ko po nakatira. Okay, let's pray. Yes. Hindi mag-alala. Wala ng COVID in Jesus' name. Oo. Sige, pag-pray po natin, Ate Beck. Sige, Joel, Okay. mag-pray. Hindi ko makita yung pangalan, Ate Ira, Beck. itiya pangaran. Okay, si Ira. Oo. Ira. Okay, so ang Ira pamangkin Samuel. siya. Pamangkin ni Carmen. Okay, Panginoon, salamat po ngayong Yes, gabi. Father God. Ikaw ang Diyos na patuloy na gumagabay sa aming mga buhay at ang aming dalangin, Lord, kay Ira. Lord, na patuloy mo siyang proteksyonan ang kanyang buhay Jesus. at walang mga hindi magandang mangyayari sa kanyang buhay because you are
with her, O Lord. Pagpalain mo, Panginoon, ang buhay ng kaniyang nanay na nandoon, Panginoon, sa ibang bansa. Continue, Lord, to protect her life. At ang buhay nila dito sa Pilipinas, Panginoon, kahit malayo siya sa kaniyang mga gulang, ay patuloy mong gabayan ang kanyang buhay at makaranas siya, Panginoon, ng patuloy na kagalakan sa kanyang puso. Bless Ira, Lord. In Jesus' name, release your blessing upon her life. In Jesus' name. At lalong-lalo na kung merong sakit man, sa pangalan ni Jesus, salamat, Lord, sa kagalingan. In Jesus' name, amen. Amen. And amen. Yes, Lord, thank you for answering our prayer today in Jesus' name. Amen. Okay, Sabi from ni Ate Michelle. Amen and Praise the amen. Yes, Lord, ikaw ang amon kasagutan at kagalingan. Itinataas ka namin, pinupuri, Lord. Ikaw ang magproteksyon sa aming kinabuhi. Amen. Sabi ni Ate Eva. Thank you. Amen. Thank you, Lord, for answered prayer. Amen. Hallelujah. Salamat po sa Panginoon sa iyong healing sa lahat ng may sakit na dinaranas in Jesus' name. Amen. Sabi ni Ate Marta. Purihin ang Panginoon sa gabing ito. Thank you, Lord, for the healing power. Amen. Praise the Lord. Your name is wonderful. Hallelujah. Hallelujah. Maupay ka good. You are protected by the power of Jesus. In Jesus' name, amen. So, bago kita magpo-proceed, mga kasangkayan, nasaan kaya ako? Tapos natin. Tapos na tiya. Ito. Adi. Kanina, no? Si Jesus ang kailangan kita kanina. Ngayon po ay makinig muna tayo sa isang awitin. Nasaan kaya ako in waray-waray? Nag-uuyag hangin ang kinabuhi ko. Di maaram kung ngain mapakadto. Nabunyughan sulong hinin kalibutan. Masamok ang kinabuhi ko. Di ko na mahisabtan anun angay buhaton. Akinabuhi ko. Puros kakurian, waray na pagbago. Kabutlaw ang pirmi, ginaabat ko. Kabiduan ang nakasuga, nagbibilinghi kalamra. Temporaryo nga kalipayan an akon ginsudlan, kabatunan hangin bibiling ko. Nakaindaw lako, Jesus, kun waray ka. Di ako maaram han akon kakatuan. Mahihimo adahangin pa ako. Di maaram kun hain mapakadto. Praise the Lord. Sa mga oras na ito, tayo po ay manalangin sa ating mga kaibigan na mga OFW. Panginoon, salamat po sa aming mga kaibigan, sa lahat ng aming mga viewers na mga OFW. Lord, hindi po madali, Lord, ang mamuhay at magtrabaho, Lord, sa ibang bansa. Lord, ang aming dalangin sa lahat ng mga OFW sa mga oras na ito, nabigyan mo sila, Panginoon, ng anointing ang kanilang buhay, na anumang mga karamdaman, anumang mga kapaguran na nararamdaman nila, bigyan mo sila, Panginoon, ng patuloy na kalakasan, supernatural na kalakasan, Panginoon, at bigyan mo sila ng proteksyon araw-araw, Panginoon, sa kanilang pagtatrabaho. Lord, release your supernatural blessing upon their lives, na kahit sila'y malayo, Panginoon, ay magkaroon sila ng kagalakan sa kanilang puso,
ang iyong presensya ang sumama sa kanilang mga buhay. Bless our friends, Lord, na mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Purihin ka at sambahin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Damo nga salamat naton mga kasangkayan. Siling salamat Panginoon sa protection at napapagaling niyo lahat ng may mga sakit. Thank you Lord. Anbatunhan aton mga problema. Amen. Sabi ni Ate Teresa. Amen. So mga kasangkayan, damo nga salamat niyo pakigkausa ha aton yan nga gabi. Bisan niyo no, damot aton trabaho. No, bisa kami ako nganit 2 hours lang akong katulog di kang kagabi. Tama po. Whole day kakulop tapos nag-agma to the wala stress 2 hours lang. And then whole day na naman ang trabahoon nga kinahanglanon good. Kailangan Okay? gawin. And praise the Lord, natapos gihapon bago nagprogramaan bato na ning problema. Okay, maupay ko dan ginuha ito mga kinabuhi. In spite ang mga kakapoy, pero ang Diyos naghatag-hata ning kusog. Amen. Hallelujah. Glory to God. Glory Praise to God. the Lord. So ang Diyos maupay ko daton. Mga pangumustahin mo, Ate Jingle, Ate Teresa. Ngan tanan nga mga viewers naton yan nga gabi. Nga dahan niyo mga panimalay, Sandra, Yusel, na nakon mga pagumangkon na Cebu. Na mayong gabi sa inyong tanan. Diyan sa Manila gihapon, maupay nga gabi. Ay nga tanan mga kasangkayan naton. Kuya Lando, get well son. Charlen, get well son. God is ang atong He's a refuge. Hallelujah. Amen. And Ate Mita Songgalia, maupay nga gabi mo dida sa USA. USA. Yes. And Christine Albano, maupay nga gabi gyapon Oy. na imo. Thank you Lord for the love and healing. And now I'm so blessed that you'll always be there. Always guided me everything. Thank you Lord for Lord, I will not be tired to praise your name and on high. Thank you for the answered prayer. Yes. Hallelujah. Sabi natin Christine Albano. Saudi Ate Christine, ano? Oo. Sige, madamo nga salamat tayo nga tanan. I am happy nga naging kaupo da iyo yan nga gabi. And the joy of the Lord is my strength. Tinuod mga kasangkayan, kapoy-kapoy ang guna kong duro, pero pag-start ang bato ng problema, nawaraan na akong kapoy. Hallelujah! Amen. God Amen. is really good. Hallelujah! Amen. Ang mga trabaho ni Praise the Lord. So thank you ha iyong atanan mga kasangkayan. Ang Diyos magabindisyon na iyong mga kinabuhi. And padayon kita like and follow anaton FB page. And padayon Praise the kita Lord. watch, like, share, and comments, and subscribe anaton YouTube channel. Padayon naton suportahan bisan may mga ads. Makakabulig ito nga mga ads sa naton Yes. buruhaton hanbaton na naton problema. So ang tanan nga mga kasangkayan naton nga nagpamati ha YouTube, padayon niyo pag-watch, ayaw niyo escape ang aton mga ads, okay? Advertisement ito Oo. niya. So ayaw niyo escape kay makakabulig ito na aton. This is Ate Rebecca and I'm so glad to be with you tonight. Yan na po yung Kuya Joel, nagsasangayo, maupay nga gabi. Kaninaw tuntang aada kita permi, hapag-alaga na Diyos. God bless you and good night, haton nga tanan. Bye! See you tomorrow!